Listener ko sa inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. Oh, ba? I'm avid fond of your special program, Stagnant of Your Life. Itago na lang ko sa pangalang Michael. Just call me Michael at the back of the door. Nagpuyo sa may Gutamco, Agdao, Davao City. Here in Gutamco, Agdao, Davao City. Professional, single, and it's complicated. Professional, driver license, and it's complicated. Akong trato si Beth. My girlfriend, Beth. Guwapa, mistisa. Beautiful, mistis. Mo nang ang iyang mga igsuon o mga igago, mga gwapa po. That's why the nephew and niece and family appear very handsome and beautiful. Wala na ko dam ha. I can expect. Namura ko og langgam. I can expect I am like a bird. Wish I was a bird. Usa ka pintik lang, tulo ang naigo. One shot, 3 kill. Di na nako tason pa ang ako pagsaysay. I can stop the story of my life. Lahos na ta sa akong nasinati. All over the bakit over the other place. Ay, sa'yo na po nang imong buwan dyan. Okay, mamatali. Hindi ko nareklamo. Ano yan? Ang gapnod sa akong And this is kinabuhi. the story of the stagnant of my life. Ito, ano rin nga. Yung matami sa disulit ko. Hangit. Hi. Come. Come, baby, come. Gusto naman kami. Okay lang, nalikoy dala para sa imo ha. Ikaw ba, hilig dadala niya. Sunod na nino, ako lang yung hatag pirmi. Ano, kami. Hilig kag pakati ba? Hilig kag mga pakati. Umuunda ka ron. Gidalan ka paborito ng mga sikwati. Di naman ka pwede magkape, kay matuhog naman ka. Siyo ka kuwag dalag si Kwate. Dagan man tagay kuwan diri no, kakao diri. Sis! Ay, ti. Ay, biidin mo diha, Liz. Uy, may kabisan, Michael. Naman lagi ka. Namisita man na siya, ti. Butaka. Okay. Sige, ayaw mo di
Grabe gini kong ate, oh. Bisag lagong kayo ugan les, magpakigol gyud. Lahir mo daw sa migsuon, no? Lahi lagi kayo, alam ano, mutay naman siya rin naka-hits, anak. Gwapang nga ba ni mong ate? Oo, papaon man jud mi og kaliwat. Ngit, kay siyempre akong mama, mistisa. Akong papa, mistiso. O, di gwapa gyud ni. Amo ba? Ikaw, saan? Kuhan ka no, dili ka ba? Sakta yung kaila. Gusto sa gina mo kaliwat. Pa. Ay, piinin mo dihanong. Si Kuhan, papakoy. May isa di mo na, Michael. Michael, nakabusita ka. Di ka managing ganang uban nga. Diyan kas kanto-kanto panguyaban. Pambusitahan. Wa magugunahan na danang ingana, good call. Charmos mga ditawanan. Naday ko ginalalang kanimo, Col. Sa mga kanado? Tsokolate pa, tsokolate. Hindi ka nila isa kalumnik dalan ako dali. O, nasa Quadri. O, siya ba na? Bahalina. Di ka na dito sa Kuhan, agdaw. Bukira na si mga pa. Ay, gansyon gikan. Gancho. Ay, di ko na nga bahalina. Pag ginaganahan ako ni mo kay... Katagan na ko ni mo regalo bawa pa'y Pasko. Salamat kayo, no? Ha? May kimutan na hindi mo Michael ba? May amin na kilalaon na nato ng kuhan bahalina. O sa pagdudugay, anak. Anahan ka. Sige, di alam mo, di ako slantay mag-tagay-tagay ko. Umusat ka, no? Doon lang dire, ha? Sige, Col. Bilib po ko ng papa. Bugoy-bugoy sa karahan, choy ninyo. Bugoy-bugoy na dito sila. Kuhan man na, di na taga-diri. Dayo ron po na diri. Alang ako papatalaw. Wala ko na akong buhi na nagmulang yaw na. Sige naman po nagpangayo. May bugoy ng papa, bakit? Bugoy kayo na. Kita na ka na dito sa luyo ba? Sige, kito kabayas. Juyaks kayo. Ano yan? Salamat bitaw kayo. Ay, kauna na ng biko kong dalang ito kay grabe kinig. Basta ba mo gidala tsokolate o biko? Sikwate o biko. Ala, oy, ganahan kay Kuan. May pagkausap ang lumiyan ningi. Nag-iusap. Ituto pa. Ay, natisapal, oh. Should I be apologies? What else could I say? Everyone okay? What else could I write? I don't have the right. Ayo. Liz, nasi Kwan? Nasi Beth? Alam mo lang ka na bata! Ano ba? Asa di siya paingon, di mo ko siya makontak. Ganyan ako siyang tawag ba niya? Sigong text, di po mo reply. Wala po siya nag-ingon sa kuha. Gibilin man niya yung cellphone kaya naka-charge. Mao ba? Sputin na kay kakaroon. Nasa rin mo adto. Buuban na niyo tapo ko kay Peter. Magtukoy may kanding. Ay, matanaw na ako ng sine ba? Amo ko ipasis good. Love si Tanay. Sayang po kayo na expire na ni Unya. Ay, kita nilitan, aw. Mao ba? Okay naman kanimo. Ayaw ka na kay mama po kilingaw diri. Dayos man po na ako. Sige, kita na lang sabay. Mani mo ngutol. Okay na bitaw? Okay na lagi. Sige, tara. Mag-ilis ako kanina, ta. Told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Back to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets on, your head gets. Di man kontak si Kwan, oy? Michael? Nagsabot ba nga man namin sa Cinema 6? Ano nga kasi
tawag. Wakan ko sabi ko, bisig naka-charge na ito yung cellphone. Yan. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Cellphone, no? Ingon kayo kung mutawagan ako. Wala yun mo. Ay, ala, be. Ako tawagan, be. Wapa ko kabunot, ha? Isulod ako sa kong bulsa. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Balibad man. Ay, asa gyud tawagan ang ato na lang og molbi. Magpabugnaw na lang ko dito. Ay, asa to kung shoulder bag din. Hala, oy, kanindot sa salida, Mike. What's your name? Kenneth Kitson? Wala nang kuhan. Born E. Where are you from? Reno? Where you give yourselves? Paan na sa likod eh. Yes, sir. Napag yun ang tiil, tunog sa uluhan, oh. Buwag itats, eh. Saba, lagi ginawa sa likod. Brad. Sabar ako, Brad. Diminished sensation? Hilong ba kayo nagtanaw may lips? Ang tanong sinisaba mo kayo ko. Strength to do what's necessary. Ay, salamat, ihilom na cute. Nakita na siya niya. Brad, sa mga mutanog sini, Brad, saba mo kayo ka, Brad. Tip of the iceberg. So, pabito ko sa naglagot ako na niya ba? Tumahan na ni. Pumana ako talaga ka ng sikyo. Pinoy man na, ka nagigulatan ng sikyo. Pinoy man na. Alam mo, kami nag-shoot sa Manila, no? Oo. Brad, unsa mga mutanog sini, Brad? Saba mo kayo ka kung mutanog sini. Ilom lang. Di ka gusto mutanog, gawas dito. Butam na yung kauban dyan, Brad. Usaman ka. Kasi kwan. Wala siya. Karang si Tiyo, anak. Kato mo na nasa kwan. Kato. Kato kaning kauban ni Tiyo Kalib. Ay, magawas tayo, saba, makikinig si tanong sini dire. Napagani si Kwan Galo Biluto. Kaya lagi. No joke, I like to buy the world a token to Song. Anagwa. Sakong sleeper. Sa mga kumila sa puro, miniwala lain yung susunod na dismol. Kaon na sa kundis kilid, oy. Dari ko sa ilagwan, Nanay Nining. Nanay Nining Nining. Busing. Tagay ko direk munggos, busing. Pizza. Katong ang subak, chicharon. Chicharon flower horn, ha? Ikaw, asa na mo gusto ko antoy ko na? May wifi. May wifi 3D. Ayun sa may nagkuhan dali. Tara, bahala ta, mag-taxi ta. Ayun na, pa. Ba't magkuhan ni pinajim siya pang buhok? Skin jeans na nakabeso. Kailan dyan ko ani ba? Kailan dyan ko ani kaya sanina Superman sa loyo ba? Michael! Pwede mo. Sundon ako. Si atin riyang kauban. Imposible kayo ni sundan ako. Come my lady, come my lady, you're my butterfly, sugar, baby, sexy, pretty little thing. This April bitch, you got me sprung with your tongue ring, and I ain't gonna lie to
Cause your loving gets me high, so to keep you by my side, there's nothing that I won't try. Butterflies in her eyes and her looks to kill. Time is passing, I'm asking, could this be real? Cause I can't sleep, I can't hold still. The only thing I really know is she got sex appeal. I can feel. Kung sa man tatari, Mike? Ano, G? Yung magkakoy bahala, di ba? O tanan tagagasan mo gusto mo ato pag magtanong sini. Mauna kung gusto. Mike, uy, konsensya mo sa tani, Mike. Sa tanaw mo daw tanya itong ginabuhat. Tanong mo nita. Sakyanan diha. Matawag kong taksi ni. Mike, dilit man. Di man siya kung ana, pero mahugan ang dagana. Unari man diha. Yan, sa pa may lulat. Mike, mama, akong manghod. Sirisi na na, Choy! Choy! Kung si kagunauna ng lang tao niya, kita nagkuyog. Mabad trip man sa taana. Sa danang uli na lang ta. Madili man siya kung ana. Isa, murnagi rumboy ng li ba? Kahit ako nila mga Choy! Esprihan ako ni Biana. Bikas, Choy! Nabaluling mo na yun, ba? Mike, pa. Tara, mangulay na lang tayo sa mukha ni mo eh. Mike, dilit man. Choy, tanggalin na ng tuwalya, Choy! Choy! Anak ka, hinay ka ka, Choy! Ah, Mike. Kalogo. Ang gani ko kasugod. Mike, nakiki-order. Ano mo nag-order butter chicken? Basta sino mag-ato ng butter chicken? Yes, kailan din lang kayo. Oh, Bet? Ano nakugang ka? Bet? Ay, Ana dahil mo din mga Ahas! Manakon, mga bakal, mga kubra, kuman pa mga lap, mga lanap, mga wate! si Buto pa sa Buto. Usay mo pa sa moto, sa moto, Bisaya, kay kabisaya to! Ha? Kinsa na, Mike? Oh, Bet. ate. Mga traidor! Traidor! Asa ba? Wala, unsay. Nagpunta ko din. Ha? Dili na ako din. Nabaliktad pa ng brief ni mo kaninga ka? Gimino ko. Napot ko din. Gimino ko. Pagkakag daw, Michael! Baka mga traidor! Mga baboy, mga bakten, mga baboy ihas! Unsa ka na tani, Mike? Ay, kung gunit yung kukuha mo. Ikaw, kisa ka. Kisa ka. Kakailan sa kuha, kaya sakpan na ka! Ayaw pa sa'yo kukuha mo. Nagkakanak ka ng style na ano? Katawa nila siya laro, katawa. Hilang. Nakakita na ko sa TV, anak! Crispin! Basilio! Ako ang inyong amahan! Si Siso! Bahala na ka niya! Ayunan, baunta ka! Lakpaan ko ikaw, nila! Agay! Crispin! Bahala mo niya! Basilio ako inyong amahan! Ako! Punaroy kami! Gaw, grabe sakit nyo kayo. Gaw, di nyo ko katog. Magtakilid, gaw. Akong ate, iuyab ni Michael. Unsa? Kato si Michael, katong nasing-sing ha? Spider-Man? O, kanto. Kato pinajim siya abok? Kanya yung nagkakiskinny jeans nga kaki?
anak. Uyap to sa mong ate! Uyap magputol ako! Unsa? Tulo na dahil! Grabe ka kanan! Tamaan mo sa katawanan ka, grabe! Grabe! Ayaw na! Hindi na ako makaya na! Maglalaki din naman kayo sa maglalaki! Bet! Istorya ta, Bet! Uy, ikaw sa nagaw! Bet! Sige, gaw sa nito, gaw! Ah, Tina? Nakunsa ka diri? Ikaw ako sa mga sa ko ikagaw! Ikagaw mo? Ikaw na naman ko ikagaw! Wala, Tina. Agay. Istorya kasi ako si Bet. Ina, maluoy ka basta. Ipasakitan mo ako ikagaw! Ako yun mo iuyap! Ipulihan ko ni mo itong balik kagasan kay lawas! Layas! Awa na rin! Awa! Ikaw sa mga basok ako! Bet, please. Isog ka kasi, Bet. Tulo na yung laway. Bet! Istoryahas ako, Bet! Istoryahas ako! Istoryahin! Bet, maluoy ka. Awa na rin! Bet, istorya ako. Awa! Bet! Layas! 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 Papakataw! Gibuwagan dyan ko ni Beto Landay. Nahiringan niya nga uyang puday na ko yung ate. Pati yung igagaw. 1 plus 1 plus 1 equals 0. Pero, wag man ko na sinuhan. Siyempre, tawag din tag-back up. Sayang lang, mga mistisar ba to sila? Karon lahi na po na nga akong uyan. Balak na ko nga magtinarong na. Unta, makatinarong na jud ko. Sa tabang ninyo Dulanday. Ato din hinalang. Inyong suwat magtatampo. Michael.